Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video, as you can see in my title and thumbnail, yes guys, we're going to... Saan tayo pupunta? Nawala ng English. Pupunta tayo ng White Beach Resort. Resort ba yun? White Beach. Basta doon sa White House pala. Sa White House namin. Sa White House ni Ayang Yayamunin. So makakasama natin sina Ate Weng at si Daddy Hong at si Ate Tin. So sila palang dalawa ay wala pa din sa tabi namin, as you can see. Ayan. Kasi namili po sila ng Kings. Ayan. So ayan, pupunta pala ang kami doon. So 1 hour daw po ang biyahe doon, kaya kita-kits later guys. So bye for now and we'll see you later. Wow, ganda ng daan natin. Ay, huwag mo ubusin ang baterya mo. Oo nga. May ano tayo, may dala tayong power May bank. battery dito, yung battery na sasakyan. Pwede din mag-charge, di ka bote. Oo. Alam mo yung dala ko yung pupuntang Asi, tawa si Arlene. Say hi ate. Say hi to my vlog. We're going to the beach. Yes. Beach Nani. White House. White House. We're Hi, going Madam to the Donna. Canyon. Say hi to my vlog. Vlog, ito Kayo, naman. ano si Madam? Si Kakandahang Aya. Sabi na. Si Madam. Say hi to my vlog. At si Daddy yung nagdadrive. 2 hours later. Guys, ayan, nandito na nga tayo. So, ayan na sila. Wow, bakasyonista. Mga bakasyonista, oh. Ayan, oh. So, guys, ayan kami dito. Tanghalin ang tapa. Natalaong na itulong. Ate, akin na yung bag mo. Itong red. Yung isa po. Ate, tin, akin na yung isa. Mabigat yan, Jhoy. Okay lang po. So, ayan. May bit-bit tayo. So, ayan, nandito na kami. So, sobrang ganda ng view. Mararating lang namin dito. Ayan, nandito ko tayo sa White House. Dito sa Taiwan. Ang ganda ng beach nila dito. Ang ganda. So, ayan. Nakahanap pa kami ng pwesto kung saan kami. Ayan yung view. That's the view outside. Wow! Wow! What a view! Wow! So ayan po, pababa na tayo. Kapaba kami ngayon guys. Ang dami kong bitbit. Marami kami mga dalang pagkain. And ito na nga yung kanilang pool.
O, tara na, kumain na tayo. Kakain muna kami guys. Ayan po ang pagkain namin. Ayan. Pagkain. Diyan kayo magkasama. Wow, ang dami. So, ayan lang po. Kami lang po dito magkakasama. Ayan, pagkain. Video lang natin yung food. Food. Food, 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 food. Wow, ang dami pagkain. Ano na lang, yung maliit na lang pa yung kutsara. Ayan, dami na may inumin. Init pa sa labas, kaya mamaya na tayo. Ikot-ikot lang kami. Hello! Kasama pa si Aya. Yan sina ate. Yan sila ate. Aya. Ngayon, no, mamaya. Magkana yung Dito ba? Ayan. Kami sa taas, kami matipicture. Hindi ba pwede dito? Yan ang pool. Ayan po, ah. Say hi to my vlog! Yeah, where are you? Ito! Hi, ito po ang aming friends. Hello, hello! Hi, kain. Walang kinakain. At wala rin Oh, kinatulog. So ayan, ikot-ikot tayo guys. Balik ulit kami dito guys kasi wala tayong picture kanina. So this is it, Pansit. Ang ganda ng view. What a nice view. Grabe, no? Amazing. A few moments later. Ayan, pupunta na tayong dagat. Sana nga kami. Dapat pala ganito ang lakad. Hello, vlog. We're going to... Okay lang yan, para patanggal ng ano tayo, kalyo pa. A few moments later. Oh no!